Top 3 freelancing tips to get more clients on FIVERR and ANYTASK. Are you ready? Let's go! What is up guys? Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang dito, ako nga pala si Gabriel Diaz at dito sa channel ko, I upload make money online videos at YouTuber tips. Kaya kung interesado ka sa mga ganong content, make sure to hit that subscribe button and turn on the notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. In this video guys, ay magbibigay ako ng tips kung paano ka magkakaroon ng clients pag nag-freelance ka sa ANYTASK at sa FIVERR. So, kung hindi nyo pa alam kung ano yung freelancing or pag-freelance is, isa siyang type ng trabaho na kung saan magtatrabaho tayo on different companies. So, i-hire nila tayo depende sa skill set natin. For example, marunong ba tayo mag-design, mag-video editing, or mag-data entry. So, mga example lang yon. So, I have a full tutorial kung paano mag-start mag-freelance sa FIVERR at sa ANYTASK. Just look for these videos right here. So, yung ANYTASK is pwede sa phone and sa PC. While yung FIVERR is need mo ng PC para makagawa ng gig or services. Pero once na nakagawa ka na ng gig or service na i-offer mo, is pwede na yung transactions. Gamit lang yung FIVERR app. So, itong mga sasabihin ko sa inyo guys is yes, based on my experience. So, ito yung mga things or methods na ginawa ko para magkaroon pa ng mas maraming clients sa FIVERR at sa ANYTASK. If you have doubts, here's an article made by the PR manager or public relation manager ng Electronium, or which is yung main company ng ANYTASK. Kinontak nila ako para sa interview. So, syempre, in-accept ko. So, sa interview is tinanong nila ako kung paano daw ba yung mga ginawa ko, ganito, ganyan. Ang bunga nun is isang article. So, I will leave a link in the description kung gusto nyo basahin yung article made about me. Quick disclaimer lang guys, hindi ito rocket science. Na pag in-apply nyo siya agad is magkakaroon na kayo ng clients kinabukasan or per se. Depende pa rin yun sa demand nung service na ino-offer nyo sa mga clients. Pero, I assure you guys na pag ginawa nyo itong mga methods na to or itong mga bagay na ituturo ko sa inyo in this video, ay eventually magkakaroon kayo ng mga clients or mas tataas yung chances nyo para mapansin kayo ng mga potential clients. So ano nga ba tong 3 things na to or methods para maka-attract ka pa ng mas maraming clients? So number 1 is design a better gig or task cover. So ano nga ba yung ibig sabihin ko doon? So design a better gig or task cover guys is yung magde-design kayo ng task cover nyo na kung saan kumpleto yung details nyo doon. So, ito kasi yung unang pinapansin ng mga potential clients na nagbabrowse sa FIVERR at ANYTASK. Una nilang makikita is yung task cover mo or yung service cover mo. So, dapat yun ay maganda at eye-catching. I suggest guys na ganito yung gawin nyo. Dapat maglagay kayo ng picture nyo sa task cover. So, dapat yung picture guys is HD at kitang-kita yung mukha nyo. Kasi guys, dito sa pag-freelancing is dapat iba-brand nyo yung sarili nyo. Hindi pwedeng nakatago sa likod ng computer yung mga itsura nyo. Mas better kung nakikita ng potential clients yung mga mukha nyo. Dahil mas magbibuild yun ng trust at mas lalaki yung tsansa na piliin ka nila. So, dapat yung mga nakalagay sa task cover, bukod sa picture mo, is dapat meron din yung title ng service na ino-offer mo. At kung ano yung mga guarantees mo na maibibigay sa kliyente mo. For example, unlimited revisions ba ito? Kung ilan yung source files? Or kung may editable na file ba? Ganito, ganyan. At syempre, dapat sa baba is merong CTA. Or call to action. So, kung makikita nyo, here's an example of my cover. Makikita nyo sa ibaba na may contact me now. At yun yung pinakamalaki na text. So, that is called call to action or CTA, guys. Parang inaakit mo na yung potential clients mo na kontakin ka para mag-inquire. This works perfectly, guys. I assure you. Austin, hindi naman kami marunong mag-design kasi writer ako at yun yung i-offer ko sa mga clients ko. Worry not guys kung hindi kayo marunong mag-design. Dahil meron akong ituturo na free tool sa inyo kung saan pwede nyong gamitin para makapag-design easily ng mga cover. So, ito yung sinasabi kong tool sa inyo guys, which is yung canva.com. So, dito napakadali lang na mag-design. So, kailangan nyo lang is mag-register, gamitin yung Facebook nyo or yung Google account. So, madali lang yun, common sense na lang. So, ito guys yung makikita nyo pag naka-login na kayo. So, ito yung mga iba ko pang design. So, dito tayo ngayon sa Create a Design. So, dapat ang kikilik nyo is Custom Dimensions. At tandaan nyo to, dahil ito yung size na dapat ilagay nyo pag gagawin nyo yung task
cover nyo or yung gig cover. So, dapat yung width is 550 pixels at yung height is 370 pixels. So, dapat ito ay naka-pixels, hindi naka-inch, hindi naka-millimeter, at hindi naka-centimeter. So, dapat naka-pixel siya or PX. Now, click nyo lang is create the design. So, kung makikita nyo dito guys is meron na kayong mga templates na pwede nyo gamitin. So, ako ang gagamitin kong template is ito. So, click ko lang siya. At ayan yung makikita nyo guys. So, ayun guys, dinelete ko lang yung mga text na nakalagay. So, ito, iwanan ko muna dyan dahil gagamitin ko siya mamaya. So, ngayon, mag-upload tayo ng picture natin. So, ako may naka-upload na siya. Kung wala naman kayo, is-click nyo lang upload an image at hanapin nyo yung image nyo. So, ako hanapin ko lang yung image kong naka-upload. So, ngayon guys, ito, nahanap ko na yung picture ko. So, I suggest na maglagay din kayo ng sarili nyong picture. Kasi mas maganda at mas mukhang professional pag yung task cover nyo is may picture. So, ngayon, i-resize ko lang siya. So, ayan. May picture na yung cover natin. So, ngayon, ilalagay natin yung text. So, click nyo lang text and add a heading. So, ngayon, dito, pili lang tayo ng font. So, ito yung lagi kong ginagamit. Yung font na League Spartan. So, ayan guys, League Spartan na yung font niya at iibahin ko lang siya. So, for example, ako, yung service na i-offer ko is graphic design. So, ilalagay ko is graphic design. So, ayan guys, ayusin ko lang. Lagay ko lang siya dito. And then, ibahin ko lang yung kulay niya. So, gusto kong kulay niya is color white. So, ayan. Color white na siya. So, nag-add ulit ako ng isang text guys. At ito naman yung kung saan ako gumagawa ng design. So, ako, Photoshop at Canva. So, yun guys, ililiit ko lang siya at ilalagay ko siya dito sa taas. So, you can use your arrow keys para i-adjust siya guys. So, ngayon, iibahin ko lang rin yung kulay niya. So, ang gagawin yung kung kulay niya is color gray. Oh, pangit yung gray dahil hindi contrast sa background. So, mas dadagawin ko siyang darker na gray. So, ayan, mas maganda. So, ngayon, mag-add tayo nung guarantees. Yung guarantees na ilalagay natin dito. So, ngayon, Control D ko lang to para ma-copy siya or ma-duplicate. So, ngayon, lalagay ko una kong guarantee is unlimited revisions. So, ayan guys. Unlimited revisions, unang guarantee natin. So, para mas magmukha siyang guarantees natin is magpupunta tayo dito sa elements at click lang natin is check. So, search nyo lang kung ano yung gusto nyo gamitin na element. Maraming element na magagamit nyo for free dito sa Canva. So, ayun guys, ito yung napili ko. So, ngayon, iibahin ko lang yung kulay niya. So, gagawin ko is color white yung gitna at color brown yung gilid. So, ayan. So, itatapat ko lang siya dito. So, magmumukha na siya ang guarantees. So, ang gagawin ko ngayon is select ko lang siya parehas. Ayan, and then i-group ko lang siya. Ngayon, kiklik ko lang ulit is Control D para ma-duplicate at itatapat ko lang siya dito. So, Control D ulit, tatapat ko dito at another Control D. So, ilalagay ko ngayon yung iba't ibang guarantees ko. So, click ko lang to, highlight at palitan ko lang. For example, is satisfaction guarantee. So, ayan. Hindi ko naayusin masyado, nagigets nyo naman kung ano yung sinasabi ko siguro. So, dapat maging halos ganyan. Merong title, merong kung saan nyo ginagawa yung mga works nyo, merong pictures, at merong guarantees. At yung pinaka-importante sa lahat, yung ilalagay ko dito, which is yung call to action or yung CTA. So, ilalagay ko is contact me now. So, ngayon, masyado siyang maliit at hindi siya magiging pansinin. So, ilalaki natin siya. So, highlight natin at click natin dito kung ano yung size niya. So, lalagay ko is 104. Oops, masyadong malaki yon. So, gagawin ko lang is 36. So, ayan. Contact me. So, lalagay ko siya dito. So, ayan. Diba? Kitang-kita siya at malaki. So, dapat guys is medyo mas malaki yung call to action button nyo sa title nyo. So, ako ililiit ko lang to ng konti. So, para ang unang mapapansin is yung contact me at susunod lang kung ano yung ino-offer nyo. Dahil ganun yung mga mata natin guys. Pag nagtingin tayo ng picture at may mga nakasulat is una nating mapapansin is yung pinakamalaki na letter. So, ito yung unang mapapansin ng client natin. Susunod yung title kung saan natin ginagawa at susunod yung mga guarantees natin. At ganun lang guys, kadali mag-design sa Canva. Diba? Simpleng-simple lang. Kahit hindi ka pa ganun kagaling mag-design,
meron ka ng mga templates na pwede pagkuhanan ng inspiration. Papalitan mo na lang yung ibang kulay or yung text ay may magandang cover ka na. Next one guys is professional profile at service description. Dapat yung description nyo guys sa profile nyo at sa service na ino-offer nyo is somewhat professional pag binasa ng potential clients. For example, I'm Austin Gabriel Diaz, a freelance graphic designer with years of experience. Mga ganong bagay guys is makakapagpataas ng tsansa para ikaw yung i-hire ng potential client mo. Pwede nyo ring ilagay yung mga achievements nyo. For example, top kayo sa school, ganito yung grades nyo, kung ano yung tinapos nyo, ganon. Pwede nyo ilagay yon sa profile description para mas magmukha siyang somewhat professional. At hindi basta naglagay ka lang kung ano yung pangalan or username mo. Dahil tulad nga ng sinasabi ko guys, pag nag-freelance kayo, you need to brand yourself. Kasi pag binabrand nyo yung sarili nyo, is magkakaroon ng tiwala yung mga potential clients nyo sa inyo. At hindi lang sila isang beses bibili. Pag nagustuhan nila yung service mo, ay babalik at babalik sila sa'yo. And last but not the least guys is portfolio. So, dapat may mga samples ka ng mga gawa mo na nakakompile. So, sa FIVERR at ANYTASK, pwede mong isama yung portfolio mo sa task cover. So, parang magiging slideshow siya. Yung task cover yung una at pag nag-next yung client is makikita niya yung portfolio mo. Dapat may mga samples kang gawa. Hindi dapat maganda lang yung task cover mo. Dahil paano magtitiwala sa'yo yung client mo kung wala silang nakitang example ng mga gawa mo. So, for example, nag-offer ka ng logo designs. So, yung mga logo design mo is i-compile mo into one sheet. So, yung size ng sheet dapat is katulad nung sinabi ko kanina, which is 550 pixels in width at 370 pixels in height. Nang sa ganoon ay parehas ng size nung cover nyo. At mas maganda siya tignan. Kung writer ka naman is dapat magsama ka ng PDF file or mag-send ka ng file sa potential clients mo. So, pag nakita ng clients mo yung service mo, dapat may nakalagay ka na sa description na contact me for my portfolio or samples. Nang sa ganun guys, is mas maganda yung chance nyo para piliin ng potential clients. So, pag in-apply nyo tong magandang design ng cover, professional description sa profile at sa service, at mga portfolio, is sure ako na mas makaka-attract kayo ng clients. So, once again guys, sasabi ko lang is this is not rocket science. Na pag in-apply nyo tong tatlo na to, is may client na kayo agad kinabukasan. So, depende yun guys sa sitwasyon. Tulad ngayon, madalang yung nagpapagawa dahil nga may pandemic. At depende rin yun sa demand ng service na ino-offer nyo. So, ganun lang siya guys. If meron kayong tanong, make sure to comment it down below at sasagutin ko siya. Maraming salamat sa panonood. Once again, I'm Austin Gabriel Diaz. See you on the next one and peace out!